Attorney, gipatawag sa tagiya ang mga mananagat kay ang ilahang bangka adto nila iparada sa baybayon. Pwede ba sila mapahawa? Okay, kaning baybayon, no, we call this foreshore land. Okay? And sa ato ang balaod, kaning foreshore land, dili ni siya private property, but rather, this is part of the public domain. So since part siya sa public domain, ang tag-iya ani is the state or the government, ang Pilipinas. Now, kung ang tag-iya atong yuta, no, is naa siya foreshore land agreement or foreshore lease agreement with the government through the DNR, then kana, pwede siya makademand sa katong mga nanagat nga dili iparada ang ilahang mga bangka didto sa baybayon. Pero kung wala sila foreshore lease agreement with the government, then dili pod basta-basta siya kademand papahawa sa katong mga mananagat. Okay, again, kaning foreshore land or baybayon, this is not private property, but rather part of the public domain, and tag-iya ani is ang gobyerno. Okay? So, ang publiko pwede mo gamit ani. Okay? So, I hope that's clear. That's it for Let's Talk Legal with Attorney Zach.